Yo, good morning mga Oragon, mga best, mga bay natin dyan. Ayan, magandang umaga sa inyong lahat. Magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi. Lahat na maganda, ayan, sinabi na. Ayun, ito na naman si Oragon. Mag-umpisa na naman ng ating pang 27 days na running walk. So, ayun, samahan nyo ako mga Oragon. Tayo ay mag-exercise tuwing umaga. Ayan, so time check, 6:05 in the morning. So, umpisa na tayo sa ating pang 27 days na morning exercise running walk. Okay? Umpisa na. Ayun mga Oragon, 5 minutes na akong tumatakbo. Wow. Ay. So, ayun. Pahinga muna tayo. Hingal. Hingal si Tabachoy. Ayun. So ayun na nga mga Oragon. Medyo hiningal tayo. Mamaya papahilot ulit tayo. Napilayan na naman ako. Kamalas ng buhay na to. Wala nang sweldo, may pilay pa. Ano ba yan? So ayun oh. Yung kanan kong napasama nung may binuhat ako kahapon na mabigat. Materialis. Kala ko magaan, mabigat pala. Sumakit yung joint ko dito sa sa may kamay oh. Sakit niyan. Hinilot na kahagabi ni Mr. Oiram kaso hindi pa nawala. Mamaya pahilot ko ulit kay Kusa. Kusang Rico, shout out sa'yo, shout out. Ayan. Mamaya hilutin mo ko Kusa. Ayan. So ayun na nga, habang tayo ay naglalakad ngayon, may special shout out tayo kay Imong Saldi Oliano. Ayan, shout out, mega super loto shout out tayo. Saldi Oliano. Okay, ingat ka dyan, saan ka man dyan sa Pinas naroroon. Keep safe always. Shout out tayo. Okay. So ayun, takbo ulit tayo mga Oragon. Ito ang ating pang 27 days na running walk morning exercise. Yan. Mainit na talaga. So ayun mga Oragon, malapit na. Malapit nang mag-finish line. Ayan. Woo! Woo! Basa ang liki-liki. Papalit tayo ng damit mamaya pagkatapos ng ating exercise. Papalit tayo. So ayun oh. Yung iba nagbibisikleta na lang papasok sa work. Mga pinakang exercise ng ibang Pinoy dito nakabike. Ayan, tipid din sa pamasahe, bike, pauwi, papasok sa trabaho. Ayan. Kaya ako araw-araw namamasahe. Kaya dito lang ako nag-exercise sa paikot nito sa aming kumpanya. Malaki, malawak eh. Siguro mga rin to, mga 2 kilometers. Oh, no. Kick. So ayun na nga mga Oragon, tapos na yung aking 5 minutes stretching exercise. At dito na rin magtatapos ang aking video. And if you like this video, please like and share. And don't forget to subscribe to my channel. See you tomorrow, bye-bye.